Welcome ulit to my channel, Joey Cordero Chavit po. Taga saan kayo? Taga-aring po. Taga-Ring. Anong pangalan mo? Aaron po. So, taon-taon kang pumupunta dito kay Mayor Maxi? Ngayon lang? Opo. So, ano masasabi nyo? Mainit po. Mainit. Mainit. So, anong masasabi mo sa pamilya Kahigal? Mabait po sila, mapagbigay. Oo. Tama. Tinira natin naman. Kirumani kayo. Lundro na. Tsaka stay din na, dala ka stay nito. Agyaman na kapo mayor, kinti pamilya, more blessing, ti pinagi-papasko makanayo nga kastoy. Tinawin ka nga makipilpila? Un, sir, agnanayon sir, ti piyada nga pamilya na sir. Thank you very much, Apo Mayor, ti kado nga Pasko am nga taon ne, binumbunton, Apo. Every year gagayon ken absat ket maiya sa isangkat iti karitoy panagipaay ti pamaskwa dagiti pamilya Kahigal iti Abado Ilocos Norte karonahan na ken Mayor Maximo Kahigal. Actually gagayon ken kabsat iti panakisalsalita tayo ken Mayor Kahigal ket oray idi haan nga iso iti mayor iti ili Abado Ilocos Norte ket nabayagen nga inday sa isangkat detoy nga panagipapaay iti regalo no madanunan iti Paskwa. Well, iti Abado Ilocos Norte gagayem ken rabsat ket every 25 laeng iti panagipaayda iti Paskwa when mabalin nga panag-carol gagayem ken rabsat digiti taga Abado Ilocos Norte ken digiti sabsabalipay nga umay makipaskwa iti sabi nga ni Mayor Maxi gagawin ken kabsat ket daytoy iti panagipakita nga ti Paskwa ket panagiinayat panagipaay iti regregalo mga kaibigan isod gapuna nga iti karita gundaway ket nagkado dagiti tattao gaadda ditoy tatta manipod iti pagtaengan daging gana iti maysa paggasolinaen ket nakadado iti pila mga kaibigan. Naragsak kami ma'am ti panagpaspas ko kami ti every year. No, Uray no adayo kami makadanong kam latitimong ta birbiro kami dito nga ili. Oo, naragsak. The mountains in reply, echoing their joyous strains. Gloria in excelsis Deo, gloria.
Feliz Navidad, la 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 la. Feliz Navidad, la la la. Feliz Navidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Pagdating ng Christmas sa bayan ng Bado, ganito talaga kasaya. Dahil ang mga leader dito ay mapagbigay, mapagmahal sila sa kapwa. Kaya ganito ang mga ginagawa namin. So, feel na po namin sa Christmas dahil masaya po mga tao sa bayan. Umay misok na lang, kawaten mi ay kay kumalugtan. Doy nakatek, tunay nga arwangan. Nasagway ikaw, tiyempot panagsinana. Di na kumarepel, manang matagtagka. Sabay di Diyos sa degdegan na. Ay umapay kada tayo ginawa. So, every year nga mo may kaidtoy, makipaspas wa kina mayon. Wala anak ko. Hanam kapamindo alang dita. Oo, so anat mako nam iti pamilya Kahigal. Kumaya anak ko na pintas. Ano iti mensahem kadagiti kabsat tayo iti kadagiti nga Pasko? Na imbaga Paskwayo kan naragsa nga barunga tawon nyo apo. Oo. Sapay kumatar. Nasaya lang tikwa.
Ili tayo. Awan sila kita may aja sao? Awen. Alam. Gusto ka rin kumabay. Alam mo na. Actually, gagayem ken Robsat ket makita tayo nakadado dagiti tattao ken of course tinawen nga mai alsay siyang kat dito mga kaibigan. At alam naman natin na si yung family Kahigal mga kaibigan ay ito po yung talagang ginagawa ng pamilya Kahigal mga kaibigan. Kaya taon-taon din ay maraming pumupunta, pumipila upang sa ganon mabagyan po sila ng regalo, most especially po cash mga kaibigan. Kaya dito sa Badok, Ilocos Norte ay isa sa mga pinupuntahan. Hindi lang po yung mga taga Badok ang pumupunta dito, pero may mga galing pa na mga kaibigan na taga ibang lugar mga kaibigan. Kaya ito po yung isa sa mga essence po ng Pasko. Narito ay ket panagipakita nga ti Pasko ket panawen iti panagrerenegalo panagiinayan ayat ken kas nakunanapay itay kalabes mga kaibigan ket dito nga isa siyang katdat ket panang-share iti blessings. Ano ka? Kabugaw, sir. Ay, kabugay lo ko so. Sinawen ko nga may makikrispas mo. Anak ako ng karili pa ni Apo Mayor, ipapaay ka. Yaman kami kani Apo Mayor dati tada papaskwa da kanyami nga taga Kabugaw Apo. Oo. Thank you po Apo Mayor dito. Iti papaskwa mi kanyami nga taga Kabugaw, sir. God bless you, Apo Mayor. Ito Barangay 6A Morong Avenue. Anak nagat ba? Anak nagat. Evangeline Palafox Guzman. Tinawen ngo may kamaki-krisis mo kasi ito. Ito talang Avenue. So anak mako ng karito ipapaay the mayor. I happy. Happy, content. Thank you very much for Christmas and Happy New Year. Sige. Merry Christmas, Mayor. Last kang Merry Christmas. Okay.